MONTON Brothers. This is Tangal Toloy Remix. Pero matangsong nakawin din na mayo. May pagkain ng kawampor. Destruction. This is Tangal Toloy Remix. Layo Remix. Mababawi lahat ng mga nasabi nang walang babala. Sa isang ikaw nagbago, ikaw ang kumas, pagbahin ikaw ang kulit. Layo Remix. So yung mga boss, meron naman tayong tutugtugan. Yan. Yan, pupunta tayo bukas sa Salvation Balod, Masbate. Yung mga boss, kakarga muna natin sa bangka. Yan muna ang unahin mga boss, mga midhay. Oh, ano siya? Midhay mo na, midhay. Ay, magkano siya?
Angkat mo ting ang ikat ang Dosi. Bilin sina. Bilin sina guru. Bilin sina. Ha? Bilin sina ang may bulit. sa buli man na japo. Ari buli to ari. Bulit na guru tanan? Ari buli to ari. Ari. Ara. Ara. So. Para sa atin. Apa gitu? May nabulit. Ara. Ang may bulit ako bulit. Ari. Ganun gula ka to. Oh. Sadwa. Sulit. Ay. Ato oh. Oh, isa. Oh. Sadwa. Ya, ganun na. Sa babo na. Basta ka na to? Ibangil. Dilim. Ara ko rin. Dalong ito yung namitan, dalong may bidiga. Ara ko sa bulit na. Power amp. Oh, Rio? Nas dalong bituloy na ni. Bukat. Bugat. Guys, dalong na. Dawat. Oh, Dawat na. Dia ka. Guys, dalong. Oh, sige. Dalong lang ni. sige. Dato. Gaya pangapoy. Wait pa nga. Dalo ni niyo? Naklob. Dalo man eh? Dito ba video? Maboy. Kaya pala sa balik karon, no ah. Patagilira. Oo. Di ba lang mahulog ako? Ano yung kapong pilid? Ano nagbugat? Gana, 40 kilos mo na. Yung una ay gagmay. Sigado. Pagkaptan mo na mga ito. May sumra. Hindi tayo dito nakatapot sa pan. May na sa tuban na. Oo. Yung nagsobang of that. Boy. Hindi ang nagkari ah. Wait pa. Hilaw. Siyempre lang sa akin ang bugat. 40 kilos mo na. Buboy. Tumadot sa ba? Ganda. Pa. Kada mo nagdus ni. Buboy. Ano dia? Bakaon na. Sakit. Tadi berapa? Lang. Tinggal. Ang higot ni makan. Sus, makan gali. Bukan.
Nakakita sa klap tanaw. Di sa klap tanaw. Oh, yeah. Pero nami ah. Kaya nang bilang no. Tapos hindi lang. Wala ba to? Oh, yung shout out. Kuan ano? Dami na ba kay tukan lang. Harap ko. Mga may pagkalaman din. Pagkalaman ng ligid ng mga manay na. Ano man yung pagalan niyo? Tapos namin mas bandan, mga lisigan. Ano mga ha? Ano mga tukas-tukas ko ng budget? Nagapit pa yung sa banban. Ito ay sigan. Bumong pa ko. Bubong oh. Labong. Mila. Medang gabi, wala magsamit sa pangin. Bugat mangali. Bugat mangali, bugat. Bugat mangali. Bukan niya, buyuro niya.
kami sumasuba yan. Damo kimandol na dagmay. Nami kalidiya kay sumasuba. Bukatis. Bali ang manumanong gaya mga tuliyo. Nabaw na yung tingilan nila. Kung suga kami, sulod. Nabaw bali. Balay. At bang gano'n may buti man yun ito. Paniya man doon isang buti nyo. Last discount man. Kampagan bag ka rin nyo kay linaw. Pag-abot namin dito, malinis. Ang kaplag na barangay mga 4 April. Tatlo na tinga barangay pampis mga papista ya. Mga kuwan na niya. Makita na ilang kuwan din eh. Bala na, taro na. Nakita sinimpat-pak sinigong. Makusog-kusog ko eh. Hindi na pungko na sa atong wao. Atras, pungko na sa atong pre. Bigaran ko lang. Hindi pa sa gid. Bigaran ko. Trio. Pangabot ng tiyak. Ba. Bago pa to ya. Kami kita sa Muslim. Ini magsuka. Padaog-daog kaya nga. Ano? Padaog-daog kay bagong mga dari nga. Kasi katon na nimo ang bar. Dala ko no. Dala ka may BR man. Pila ka mas madala? Pa. Pas pa. Oh, nalayas niya. Kaya siguro pila pa na Kahit ang panahon, dala na. Mas tulong ko no. Dala isang po, ito naman ito. Itarga pa niya yung Kunuway lang lang. Ano mo ha? Wala sina. balik ko lang karon ang duwi. Pero pa, pwede pa na. Hindi nang mamagano, karga na ng mga buka. Balik ko lang kuno iba lang. Paigda nga dan. Pegdadoy. Ha? Paigdadoy. Pruwa na na, isa man na. Dito sa pruwa. Pila ka sa mga
dapat sila. Grabe ka man. Kung pati bubong pantingan pa mo niya. Mas, ano ka pa ma... Ano pa patigan mo club na no. Inyong aron Julius pang hukso ng daan. First trip. Second trip. Maraming buwilo pa. Iya mahapay ang kwa dyan. Ang palo-palo. No, nagubo na oh. Ikaw din naman gaito. Ito. Ano teka na to na to? Tag doa ka mo ya, busog na siya. Dari ya. Oh. Muda ko tayo tubig ya. Na ako baliga sa mga hardware ko ro. Isa ba nga ito sinigil, no? Isa?
Nakapans ba? Nakapans, oh. Butang mo sila mga pangalan. Full stop. Oo. Kamu naman na ang standard ng setup. Kamu. Namin mo ito panahon. Standard o bakang. Start. Oo. Anong pangalan sa iba? Full stop. Natag mo na. Ito ba? Sino na maulugan siya pala? Okay, naagapang ko ni mga kumbento sa ako. Ay, kaya kupakita ka rin ito. Na-recover naman na 20 pounds. Awal yung mga tandit ko. Awal yung mga tandit ko. Pagkasanot niya. Sama ni mulai kaya. Awal yung dire kagsapanggiranan wala sa matanda. Wala.
Pero matangsong nakawin din na mayo. MONTON Brothers. Bakal ba? This is Tangal Toloy remix. Team Destruction. Ako lalay lang. This is Tangal Toloy remix. Palakpak mo naman. This is Bakla. Tangal Toloy remix. Para may trompa na eh. This is Tangal Toloy remix.
Team Destruction, Northern Iloilo Mix DJs. Gold Star Disco Mobile, owned and managed by Monton Brothers. Goyok, pwede mga goyok. Oh. Gold Star of Concepcion. Gold Star Disco Mobile. Team Destruction. Los Reyes Remix. Check this out. DJ Rowie Remix. Check this out.
ika'y darating lang bigla nang walang babala. Ikaw ang kumas, babae ikaw. Ikaw ang kumas sa bawat pagkaw na dumadaw. Ikaw ang kahit hindi mo alam, ilang beses mo kumita. Siyang langit sa mga mata ko, dinig yung kapulot. DJ Wowie Remix. Drop some more there, retro flashback.
dala ni Karon. Hindi na talaga sila sa bawah. Dunod lang ng ila kay ano.